Hi everyone! So welcome back to my YouTube channel, and it's been a while guys na hindi tayo nakapag-vlog about sa Foodpanda kasi nga I'm 3 months pregnant, and ito guys yung baby ko, kung gano'n na siya kalaki. So medyo malaki na po si baby kasi nga 3 months na po siya. So ayun nga guys, so for today's vlog ay babahagi ko po sa inyo kung ano yung mga sinasalian ko na promotion sa Foodpanda. So, before we start guys, if hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ay subscribe na yan and hit the notification bell below para maging updated ka sa susunod na upload ko. So, without further ado, let's get started. So, ano-ano ba ang pwede natin salihan sa promotion sa growth center ni Foodpanda? So, first guys is ang Panda Clicks, which is magbabayad ka lang if nag-click si customer sa listing mo o sa store mo. So, if hindi siya na-convert into sales, magbabayad ka. At if na-convert siya into sales, magbabayad ka din no matter what. As long as nag-click si customer sa listing mo. Second is ang Panda Box. Ito yung nakikita ninyo sa pag-enter niyo kay Foodpanda. Yung first na makikita nyo na 60% off with a minimum spend of 200 pesos and 90% off with a minimum spend of 300 pesos at nakalimutan ko yung next kung ilang off yun. So, pang third guys is ang Panda Pro. Ito yung 15% off na binibigay natin sa customer na bumibili sa atin. Ang pang-apat ay ang Panda Pro. At ito guys ay 20 to 25% na binibigay natin sa customer na hindi ordinary customer but isa siyang member ni Foodpanda, isa siyang partner ni Foodpanda. Ito ay may bayad na maging Foodpanda member at ang amount ay ang 50 pesos per month. So sila lang yung nakakapag-avail ng Panda Pro. So yung question nyo is, yung customer is makaka-avail ba na double, yung Panda Pro at Panda Pro mo. So hindi po sila pwedeng magsabay kasi nga si Panda Pro mo is for the ordinary customers at si Foodpanda Pro is for the membership or for the member only ni Foodpanda. So, ang panglima guys is ang Super Sundays at Mega Mondays. So, yung every Sunday and every Monday na promo lang na binibigyan natin si customer ng 30 to 35% off every Sunday and every Monday. So, ang availability ng promo or ng discount na ito every Sunday and Monday is only 12 noon to 6 p.m. So the rest, if mag-open kayo ng 7 a.m. to 12 noon, is hindi siya counted na discount na 30 to 35%. And for the 6 p.m. onwards, hindi din siya kasali sa promo na Super Sundays and Mega Monday. At yung pang-anim is ang Epic Deal. So hindi ko pa siya na-try, kaya hindi ko pa siya masyadong ma-elaborate. So, bakit need tayong mag-avail or sumali sa mga promotion ni Foodpanda? Dagdag lang naman ito sa expenses natin sa Foodpanda vendor. But I tell you guys na nakakatulong ito to increase our sales kasi nga binibigyan tayo ng exposure ni Foodpanda. Binibigyan niya tayo ng traffic which is makikita tayo ng mga customers sa Foodpanda app. So, yung mga pumapasok sa Foodpanda app is sila yung 100% buyer na talagang mako-convert into sales. So, pag sumali tayo sa mga promotion ni Foodpanda, ilalagay niya tayo sa top which is easy para kay customer na makita niya tayo, makita niya yung store natin at ma-explore niya yung store natin. So, ano ba ang mga sinasalihan ko na promotion kay Foodpanda? First is ang Panda Pro. As what I tell you earlier na yung Panda Pro is for the members only ni Foodpanda. Sila yung mga nag-avail or nag-sign up kay Foodpanda at nagbayad ng 50 pesos per month para maka-avail ng mga promos ni Foodpanda such as ang discounts, free delivery, or many more na benefits para sa kanila. At yung discount na to guys is 20 to 25% deductible siya sa gross sales mo. For example, 100 pesos yung price mo. 100 pesos minus the Foodpanda fee and minus for the 20% sa gross guys, which is the 100. For example, 100 pesos yung price minus sa 30.24% na Foodpanda fee. 30.24%
30% yung in-example ko kasi nga yun yung Foodpanda fee na binabayaran ko kay Foodpanda. Then minus 25% if naka 25% ka, or let us say 20% para madaling na total. So yung net mo na lang sa Foodpanda na sales mo worth 100 pesos is only 49 pesos and 76 centavos. So malaki-laki yung makakaltas sa inyo guys if nag-avail kayo sa Foodpanda Pro. At saka yung pangalawa na sinalihan ko guys is yung Panda Promo, which is maa-avail siya ng mga ordinary customers, at pinipili ko lang doon is ang 15% off para sa lahat. Bale, same lang siya ng deduction sa Foodpanda Pro, which is if 100 pesos yung price mo, minus 30.24 na Foodpanda fee, minus 15% off na binigay mo na discount kay customer. Ang Panda Pro at ang Panda Promo is makikita ng mga customers sa taas. Yung may mga 15% off, yung makikita na for Panda Pro, may explore yan ni customer at malalaman niya, makikita niya yung brand mo kahit hindi kilala yung brand mo. Ang third na sinasalihan ko is ang Super Sundays, which is binibigyan natin na 30% off si customer sa day na Sunday. Mag-start siya from 12 noon to 6 p.m. So from 7 a.m. which is yung opening time mo to 12 noon, hindi siya effective doon. Walang promo na lalabas or hindi lalabas sa Foodpanda na kasali ka sa Super Sundays. Pag abot ng 12 noon to 6 p.m., makikita ni customer yung store mo nakasali sa Super Sundays, which is yung 30% off. So, paano ba yung setup ni Foodpanda sa pagdating sa Super Sundays? Yung setup ni Foodpanda is 20% charge sa'yo at yung 10% is charge kay Foodpanda. So, yung mga ibabawas sa'yo is yung Foodpanda charge or Foodpanda fee, which is 30.24% sa akin, minus 20% para sa abono mo sa Super Sundays na discount na binigay mo kay customer. At yung pang-apat na sinalihan ko guys is yung Mega Mondays, which is 35% off ang ibinibigay ni Foodpanda kay customer sa pagdating ng Monday. Same pa rin sa Sunday from 12 noon to 6 p.m. and hindi siya effective sa opening time mo until 12 noon. Kasi effective lang siya from 12 noon to 6 p.m. Yung 35% na binibigay ni Foodpanda as a discount sa customer natin is i-deduct yun sa'yo yung 20%. But yung 15% is charge na yun kay Foodpanda. So yung ibabawas sa'yo sa gross sales mo sa Foodpanda is Foodpanda fee, which is 24% sa akin. Yung 20% din na binigay natin as a discount, as ambag natin na sa discount sa Mega Mondays. Same pa rin siya ng idea sa Super Sundays. Sa Monday lang is dinagdagan ni Foodpanda yung charge niya na 5%. Kasi sa Sunday, 10% lang yung kay Foodpanda. Pagdating ng Monday, naging 15%. So, yun lamang po yung apat na sinasalitan ko ngayon sa mga stores ko. Tsaka, kapag-try ako ng Panda Box, 1 month lang siya na na-try ko kasi tinigil ko kasi hindi ko afford yung abono. Kasi nga, negative talaga guys. Super bad yung experience ko kay Panda Box. Note lang guys, before tayo sumala, adjust nyo lang po yung price ninyo. Dagdagan nyo ng 20% yung price ninyo pagdating kay Foodpanda. Excluding doon yung Foodpanda fee, kung magkano man yung charge ni Foodpanda sa inyo. Bali yung price nyo, dagdagan nyo ng Foodpanda fee at dagdagan nyo para makasali kayo ng promotion sa Foodpanda, which is 20% yung dagdag ko. Kasi nga, if hindi natin dadagdagan, malaking abono yun guys. Super malaki yung kaltas ni Foodpanda sa inyo. Malaking pawalan nyo. Dagdagan nyo ng 20%. So, kahit na malaki yung price nyo guys, automatic naman yun ma-discount. So, parang mabibili ni customer is yung discounted price, which is yung original price natin. Second note is, think 7 times before you join or before you avail sa mga promotion ni Foodpanda. Do your computation para hindi kayo malugi at para profitable pa rin yung sales niyo kay Foodpanda. Kasi nga, once nakapag-sign na kayo or nakapag-join na kayo sa promotion ni Foodpanda, wala nang bawian guys. It will active for the whole month. No cancellation guys. So, if nakapag-join ka, talagang 1 month mo siyang ma-experience. Kung lugi ka sa promotion na yun, 1 month lugi ka din sa sales mo.
So, think 7 times before you join. And that's all for today, guys. If may natutunan kayo or may na-help ako sa inyo sa Foodpanda Vendor, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell below para maging updated ka sa susunod na videos ni upload ko. Bye!